Inday! Ano inon na yung tanin eh? Ane! Una sa tanan, mutimbay akong may buntag sa mga taga-Buhangin, Davao City. First of all, I would like to greet out all the people of Buhangin, Davao City. Good morning, good morning. Yes, again. Pardon me. Sa kalisod ug kapitos sa panahon. For better and for worse. Winner lang. Panahon, ito na panahon. Winner. Oh. Maglisod ako tungtong sa eskwelahan. It's very hard to upstairs in the school. Akong ginikanan pobre lamang. Yes, my parents is poor. 5, 6, 7, 8. Sa ako ka anak sa pobreng amahan. Very poor father. Very poor father. Manang naning kamot ko ro maka eskwela lang ko dulanday. That's why I forced to work and studies. Tawagan na lang ko ninyo og John. Just call me John. Itsuraan ko dulanday. Yes, I'm handsome. I'm very, very handsome. Mas kanaong mini Mario Morel. Yes, there's a lot of people saying I look like Mario Motor. Motoy akong gigamit. Pang kapital. Yes, that's why I use the kind of hustle all over the world. Aron lang, na mo gasto sa akong pag-eskwela. Yes, that's true. Oh, true na. Ako gusto sa experience. Uriyak mo na kumpa. Si Mamang Chinchin. Siya ang itabang kanako. Mamang Chinchin helped me to going to school and study. Usa siya kawitwiyo. Chinchin is a gay. Para sama sa inyong giingon. Yes. Like what you said. Primero ray luod, ana. First ew. The very beginning ew. First ew. Primero ay load. Saan nila na yun? Kung saan nila may yung kadag load ay? Iyo. Oh, ew. Sa among barag ipon, dini nagsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. And it is a story of the stagnant of my life. Chichi.
tay kwarta eh. Pabugnaw rata small ko to ba ni? Gutom naman kayo. Na ako'y 20 diri, igo na pa ni pamasahig buhangin ni guli. Paitay yun. Ay, kasi pangalan ni mo, pwede ba lang yung pangalan ni Go? Lugaw, tuguangan na ba yuta eh? Lain ka lang. Kaban. Ha? Uy, Go. Pupuan ni mo, eh. Huwag makalitan. Nagusa ka dire, Migo. Chin-chin di ay kabala ay kadlok, hindi ko mama. Saan ba yuta nagduduloon mo? Nagusa dire ka dire, Migo, na kay gipaabot dire. Oo, na. Pwede sabayan sa kanako sa tama panabot imong gipaabot. Ha? Alin na, okay lang katulad mo ko diri mo, di mo masahag diri. Sige, ay kadlok, pwede mo ko mamusan. Ay, kamuta mo. Hindi. Bahala ka rin. Ay, Migo! Balik dire pa! Samok ng diyuta no. Tada! Sige mga sunod-sunod ako ha. Ay, wala ko kung sunod-sunod dyan ko ni mo. Ay, ikaw ba? Ganang kong buot sa imo, ha? Paano ka, maraka ka ng inusinti kayo ka ba? Mudikit, ano yung binalang uyab na ko niya namin sa mall ulaw kayo, di makakita na ko. Dali ba? Gusto na sa kutagod? Asa ka guys, kuya, bata pa ni mo. Ay, pilidan ni mo. Ay! Gusto ka na ni Pastor din, talikot ay. Uy, magkaila. Lan! Bay! Dinsada dalan mi? Na, magkura juga na grocery spaghetti bay. Sincere ka ba ki? Isa ba yung nagkukusain ni Pa-enroll? Mabo? Bisa ko ng palog lang bay. Alaws kayo ko diri ba? Na, wajib bay, nagpa-enroll bay. Mahal ka tuitionero na, kalangkawa ni kakong sae bay. Yubanan ako, yubanan pero mahal na tuition bay no. Panungan, sige na. Sibat ako bay, kaya nagulat ako sae bay ha. Sige. Kaya man ngalan, hindi na naman hindi ko pa eskwela na eh. Tadak! Ikaw nasad. Ikaw, nang hirap kag kwarta tayo mga amigo, nung mo tayo kwarta. Ano ba? Nasa ba? Gutom ka? Tama ka na itong supaw? Ay, busog kayo ko. Sige, setelah naib saya kau nak dukam tingog lagi na yung tiyan. Ba? Hindi ka naman sama lagi. Tara. Sige. O ba? Lagi mag-istoryahan na. Ngunit. Istorya lang. Sige. Ngunit pa nung ganun sa... Tara, ikaw ba? Layo na ni boy. Mau ba? Mau na yung matrabaho na rin. Laglag. Gusto na akong eskwela. May pa-eskwela akong kanan ko. Uy, sayang po. Uy, pila kayo edad ni mo. Pwede pangalan ni mo? Ay, Jan, Jay. Jan. Pwede Junjun lang ang tawag si mo, ha? Jan lang. Jan? Sige, Jan. 22 ko edad. Manghugas ka na dyan, ha? Pwede na ni mo? 22. 22? Sayang po, no? High school graduate lang na ikaw niya. Pero gusto juga may skila dyan. Hindi nakatongtong og kuhan. Tisda para bright. Ano ko mas tisda po. Sige ka na nga. Kung gusto ka kanang eskwelahon ka na ako. Total, ako naman isa sa Mumbai. Sa akong pangidaro nun nga, idara na po ko mga hapit ako ko 50 good. Hindi ko halata. Kaya naga-gym ko, naga-jogging, nagapang ko, naga-take ko ganing vitamin. Amo ba? Pangpawala sa mga wrinkles. Kabala ka. Ay, kabala ka kay, naman ko parlor, dagan ko parlor. Lapis naman na yung kilay, Jay. Oh, excuse me, di na lapis. Ano sa na? Kala mo ko, ikaw na ako na siyang gikating ako ng kanang electrical tape. Nga ito, gikatingan. Nindot siya tanaw, no? Kilay, electrical tape. May kanang cardboard eh, kibaga. Magbuot man ka na ako. Ganit ko. Taka
pakanon ro ko sab. Gusto nimo kani palabok, palabgan ta kan ron. Labukan sa tani. Lagi, gusto ako mo eskwela ako Ay, sayang kayo dyan. Dapat din may eskwela ka dyan. Kaya ngano? Kaya nga rin ko ngano? Ano man? Dapat din may eskwela ka. Ano lagi? Wala lang. Gusto lang yung may eskwela lang yung ka. Para matrabaho kag nindot. Kahit trabaho, makagawas ka kung gusto ka mo gawas. Ano di ka, lagay ka pang hambog sa mga kaila, sa mga ginikalan pohon. Kahit ana ba? Ano mo itong diskarte sa mga amigo? Storyahan ng eskwela-eskwela. Lipat. Pagsit. Dali, nagsulti naman ko sa tinood mo niya. Di ka ganahan, anak. Oh, siyempre, kasabi dili ko sa eskwela siya. Ganahan ka? Ikaw, okay na? Okay, wala ko rito, tapos balay tulog. Dito ta magpuyo, ha? Kay para ako ay makasuporta nimo kung sa mga panginanglano nimo. Maulaw, sa tanong sila kayo. Sa ulaw ulaw ay betidos ka to ila kadadala si mong naong karon pa ka maulaw ayo pag inana ay. Maulaw. Sige, sige. Ulis ako sa mga magkakugami. Kani mong naong nga dili kay gwapo pagwapuhon ako na. Ha? Tinuod ka? O laki. Malagi na mo na pagwapay mong naong. Sa una, nagwapo mo ko sa una. Natigulang naman, balik na po na sa imong original. Muna akong kwarto. Muna mo kwarto. Doha ka bok CR. Doha ka bok CR na. Ano ba? No, pero kanang isa ayo apri lang CR na nang isa bintana na dito ay kumpiyansa diha. Anya, dari mong mga kabinet, dari mong mga kuhanay TV diya kagamay. Salamat kayo ha. Anong ginabuhat ba ni Mani? Wala lang, kananganan ko. Magbuot ng ka. Diyan. Kabalo ka dyan. So, Kasi akong panga dyan, bang. Kaya nagiging dyan. sa'yo nga na day ni day. Akapangiga ko, i-uppercut ko dyan, B. Sana din ni Bailo ang tanan. Adili man, ayaw ko na na Ayaw ko na ang alay bayo. Basig nga na yung ginawa na ako. Uli na lang ako sa mga. Ayaw. Mabalik na lang ako sa mga. Ayaw. Ko maninood, bukadayon po. Di, imaraglain makikang tinanawan sa kuha. Maroon naman ko na maghibuan. Nalidyo ko mo tanaw. Sorry kay dyan, ha? Dyan, So na, magasin. hindi ni-discarte sa mga OFPO ba? Kagahan Sa na ito. diya, mo dyan. Unsa man ni? DVD. Tanawa lang diha. Ayaw, bre kami pultahan, ha? Eskwela na ka? Sa may biskila ni mga part. Diskarte na lang ko, Pat. Part. Kabalo ka, part. Buinas kay ka na kay eskwela ka, part. Ano ba? Di ko kay bright, part. Eskwela ka. Sa badya, nalasag ka maninood na buka. Kaya kay eskwela ka din tigulangan niya. Pala din ka nakahuman, no? 65? Wapa ko kahubad doon. Lagi may exam ba? Wala ko na reviewer kay kumahubog ko at sa kabasa-basa na kong gabay. Maugyan. Oo eh. Disod ka ay ginabuhi rin. Tagado na ko. Ipas ko nila kagwit-weo na. Bitaw, part. Skinny jeans na may kapatid. Hindi mo ba ko so? Napais-patos. Kada pina-driving shoes. Kung gani. Talinis ang tumoy, mara magliplikon. Tinodo. Di ba yung tabagya? Ito yung mabuhat. Alangan na isa may mong paskwila din ako lain, bi. Pero dili mi uya ba na? Asus, turahin! Suryahin ang ingon yung mga niliyapan. Masama na kang puyo ka ng balan sa wito yun yaw. Masama na yung mana diay.
Di lagi. Ang galang Asilan, niya. palangga. Taga! Ya, tamis kayo. Nani, kayo. Bay, usa man mo, bay. Ingana inyong tanaw ko, ha? Dili, pan. Ikaw pa nangaway na sa ikaw. Maugay na mong tanaw ni mo. Sige, hugaw inyong tanaw ko, ha? Kamu. Ingalam sa kabalo na mo kasi yung mga sekreto, ha? Saan na ba, sikreto naman? O, sama na ba? Ay na tado. Pagwa mo yung allowance, pusulodin mo na sa, Juan, kanang cheater na sa may klaberya. Kalagawan nung lain panawaran mo tayo panawaran. Kala nun, bitaw eh. Mahuli na tao eh. Muli na tayo, tara. Ay na tanong nyo, mamahit ba mo? Janitor mo sa Hinex? Nga naman. Suki mo mamahid ba? Grabe na yun, taliksik naman. Hindi ko pangilat naman tayo eh. Ano ba? Sas mahadukin sa taan nila. Lagi, tara. Pan, sabi, Eskwela yung tarong. Kaya kita ba ulit. Basta kisa pa yung paskwela, di mo may problema na. Maman. Ano ba? Di kayo manalo naman inon mo kami gunoon. Nasa rin ka nung, nasa rin mo apeng ni mo ni. Wala lagi kikuan ba? Dito sa'yo mo gutsa ng kabalo. Tara na, mga tara. Basta ikagis na ko ng bildo, mapula na yun. Hindi gilaran ninyo. Sulod-sulod mo na sa luwaan doon na may guwan. Queen. Nababagyan mo ba ito sa gyaro, no? Ayaw kayo ba tumusog kayo na kang kayo? Mukay ka sa San Pedro. Bita, pan. Huwag kayo sa San Pedro ron. Hindi naman mo matubag, bi. Hindi na mga wala may relasyon, ana. Itabang ra na sa kuha. Napo yung kay sa kwan pat, sa kwan da sa may kwan, sa may Kama kwan. din pa, kami kay quick San Pedro pa. Hindi kayo ilaran ninyo. Magutang-atang mo na sa bidro organic. Na yung guwan niya. Ang mga taga-parlor niya. Ay, saan ko? With sober girls around me, they be acting like they drunk. Turtles in the eyes, like a blizzard. When we drink, we do it right. Getting slizzard, sipping scissor in my ride, like 3-6. Now I'm feeling so fly, like a G6, like a G6, like a G6. Now I'm feeling so fly, like a G6. Kumusta yung mga eskwela dyan? Ay, ma'am. Okay naman. Kanya. Basta, Koy, bawagan lang ni mata. Sige, dodog takyan. Sa kalis ng dodog, yung takyan. Hindi nagsipak-tak ka lang ganyan. Kanya, nakabayad na ka sa imong tuition. Wala pa lagi. Sa exam ninyo. Exam na mo ba? Wala ko'y permit. May problema na. Nagpabuhat ang permit ni Sclaveria. Bayaran yung ogma, ha? Oh, Di ba? Paano yun? Dagang kayo ko kwarta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ma'am. Sa'yo, sunod sa 9 gani? mang, anong ginabuhat mo naman sa kuha? Ay, nakakagawala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sa'yo, sunod sa 9 gani dyan? Mang, tubaga ko ba? Ah, 13, 14, 15, 16, 17, Ibang kunin mo kadugo, di mo kunin mo paryente. Anong gibuhat mo mo na sa kuha? Wala lang, gusto lang na ako makita nga mahuman ka. Unya, pag human na, anak. Kanya kung pag-abot sa panahon nga biyaan natin ka, okay lang mo. Ay, kukod, kung imo kong, kwan, imo kong biyaan. Alam mo ginang, kwan, life. Sa'yo na yung abot, sa'yo na yung wa. Mga inaalang nga mga factor, di ba? Ikaw, ganahan ko, biyaan ko ni mo. Mang, maabot ang panahon na maminyo ko. Ay, kasabot mong kuana. Kay kamo mga lalaki, mangita ang dyan mong babae. Pero ano ba yung mga lalaki, mangita uyutsing. Mang, pinanday ka scholar yung mga pag-graduate, Mang. Actually, wala pa ko'y napahuman nga. Ikaw pa lang. O, pa mo ko na humang po. Sakasakali mahuman ka karong next year. Ano na yung uban? Wala ka human. Mga bugo man. Kung saan ako pachuturan pa lang ko. Di yun. Ano ba? Dito rin, biskulang tisda para bright. Tapos na bitaw niya, kaya ilang nahibalaan to. Ultimo plumbing, di kabalo mo trade og kuhan, tubo, wala ka pakyas. Di kabalo mo tawag og titlon. Ma'am,
Salamat kay mga. Kung sa payan, may hagupit. Kukabalo si ibalos na ko si mamang. So, ay, ikaw pa ko sa ibalos din mo sa kuha. Dawat naman po. Anak ka. Usa? Wala, oy. Chika na ko ni Mehmet. Nagkika pa. Da. Sana ay nalita. Muli na lang sa mga oy. Uy, wala. Anak ka, huwag ka sa ligan. Huwag ka sa ligan. Muli ka sa inyo, ha? Muli na lang ko. Muli dito. Wala kayo alawas dito. Magkaroon mo, gano'n na mo tiyan. Sige. Masaman. May matulog na ko, eh. Mag-exam pa ko, ugma. Tara, tulogot ka dito. Tara, tulogot ka. Pikpik ko na kulubot. Mandali. Ayun, misig pamipikay ka. Dyan, ako man na dyan kasi mo ang kursong carpentry. Nang salamat ko tungod din mo. Nakahuman yun ko. Ay, problema. Nagkita mga unta. Salamat yun kay mga. Tara. Asa ba naman Tara tayo sa ilani ng Lisas Mangilaw. Tara ka na ko kay Pangas Bulinaw dito. Unya, kaya nakagraduate naman jud ka. Kung sa may mong balak. Pag wa may balak nito, Hanan, eh. Kapoy na rin gastuhan ni balik sugi mo kaon. Okay, Samang? gobyerno na, di ba? Wala, oy? Mo. Grabe doon ata ka buhok, upat ka pa nga mong nahurot. Tulo ka kinilaw niya. Napag-grabe. Karong bihod sa barilis. Grabe naman yung magkikaonin mo eh. Pila ka order ni oh. Ma, Napag bagaybay. nag-apply ko pa abroad. Unsa? Ni-apply ko. Nya. Dawat ka. Nadawat ko, ma'am. Magpa-Saudi na ko. Buwang na dawat ka. Mayo. Ma'am, salamat kay tungod di mo. Maka-abroad na dyan ko. Nagkahuman ko sa eskwela. Di ko di pwede yung wala may tabo na mga nila. Dugay na kaya ko kaya gastuhan, di ba? Pangayo, ang gusto ni mo mang ihatag na ko. Amaw ba? Isa rin ako gusto may tabo. Ma'am, Kapalo ka. Nang likit na niya akong tutunlan ba? Last for the road na lang dyan, B. Dyan. ma'am, ayaw anak, ma'am. Asti na iwalay mo ba? Ayaw mo ba? Asti lang. Ay, dali ba? Pero meron rabi tayo luot, ani. Ma'am, ayaw mo ba? Dali ba? Ayaw mo. Ay, yung liog, be. Bukason, manigig liog yung batay. Sa man, gawin mo na ko itong gasto na ako si Mua. Ay, galing ko. Bagay ko mga yung kambyo. Grabe naman yung gaya ni... Basta-basta yung buntang lagi ba? Something kayo. Ay, it's a beautiful morning. Nabias kong paminoy. John?
John! John! Asa ka, John? Abrihan ako dito sa CR, be. Oh. Wala man. Bubalik ko sa kwarto. Huwag yapon. Bubalik ko sa CR. Sinara dito. Tama. Kabalo ko asa sila itago. Kung ano ko itong tubo, be. Abrihan ako. Dito rin si TikTok. Pasinara ni Dre. Jan! Man? Di mo salong ko sa septic tank, be. Ayaw pagbalo. Ayaw pagbalo. Ano yung sulat? Bagko pa mga gani. Bagko pa kayo ni papila da. Masawa na ko, be. Kasweet ni. To Mamang Chinchin. First of all, I would like to thank you to all the sponsors and to all sacrifice and to all happiness. Mamang, pagbasa ni mo nilayo na ko karon. Siguro na nako sa airport para mulawig ko pa Saudi. Mamang, dili ti ka makalintan. Umingawan ko kanimo. Ang imong suwat magtatampo. John T. Lain na rin kadugay na nabulag ipo na rin. Oo, kabalog tilap na yung plidoan niya. John, panalipit ako. Panalipit ako na kung gasto di mo dyan na dyan. Sabi rin kaning-aning hindi pa tayo. Wala rin mag-ibiling contact number. John, akin na sa mga. John! Remember that piano, so delightful, unusual, that classic sensation, sentimental. Sa kong pagbalik sa Pilipinas, Dolanday, wala na ako nakitaan si Manang Chinchin. Ang botoghain na siya. Di ko makalimot kaniya tungod kay iya kong gigastuhan sa pag-eskwela. O kundi tungod kaniya, wa ko makatilaw kung unsa ang kinabuhing maharuhay. Salamat, Idol Inday. Ipadedicate na ako mo sonata kay Mamang Chinchin. Kung hain ka man karon, amping ka kanunay. Inyong suwat magtatampo. John.